bawal po siya sa mga Clorox, Sunrox, or any na matatapang po na chemical. Kasi yung pine-preserve natin po is yung label. No? Maalis lang yung stain. So, ayan. Calcium carbonate, tapos alcohol. So, ayan po. Nakikita na natin yung pagka-white niya. Ayan. Yung mga antique po nyo, hindi po pwede siya sa Clorox, chlorine, or baking soda kasi yung mga label po na importante, nawawala po yun or nagpe-fade pag alis nyo ng stain. So, ang kailangan nyo pong gawin is mag-coordinate po kayo or pumunta po kayo dito sa office ng Heritage Hall para yung importanteng antique nyo po, mahalaga po yun, yung history nun, para hindi po mawala. So, ayan po. Medyo okay na siya. Napipade na yung stain niya. Bukod sa napipade na yung stain niya, andyan pa rin po yung label. So, hindi po natin yan i-reset. May mga tamang proseso po para sa pag-alis ng stain ng isang antique. Ayun yung bulak. So, nakikita nyo po yung dumi niya.